Nalaban na. Padayon! Surprise natin itong national news. Isbel ko lang natin mga bonus. Wala na mayor dito. Media. Sige dito. Pwede ko na rin. Solo. Okay. Overwhelming crowd. We watch it. Mayor, wait lang. Mayors. Eugene, one more, please. One more, please. Mayor analyst. Mayor analyst. Point 5 na lang kita, 0.5. Isa naman po dito po sa camera. Dito, one, smile. Anong shine? Number 1. Thank you. Kada munisipyo, meron vice mayor. Jim. DMs. Mga buzzers. Mga buzzers. Jim. Pilipitin.
Hindi ko nagpo-post sa mga kasi. Kamanay. Kamu apat. Sige lang, ngomong please. Mayor analis. Dabar ka. Uy. Carlo. Kamu lang ito. Carlo. Kamera ni Mayor. Mayor kamera. Picture palihog. Roll ka. Ayora, cellphone. Oh. Ang mga autor. Meron ba ang mga autor nila? Okay, smile. At mahimayor buwad. Screen. Thank you. Mga autor naman, mga autor. Pwede lang talaga ko rin ini, ano? Nagkadama ka na?